Morning guys! Magluluto ako ng shrimp. Yan, prawns. Sabi kasi ni Mama, swerte daw yung prawns sa New Year. So, yan yung ulam namin. Meron na akong doon, garlic. First time ko actually magluto ng prawns. So, tingnan natin. Nilagyan ko siya ng Sprite. Finalo ko lang yung panlasang Pinoy kasi sabi ni panlasang Pinoy, i-marinate sa lemon soda. Akala ko pa lemon. Sabi ko, kung Mama, pabili ka ng lemon. Yung bata naman, kawawa yung bata, naghanap siya ng lemon. Kasi pinabili ni Mama 1 kilo. Buti na lang wala. Pagbalik ng bata, sabi niya, wala po silang kilo. So, sabi ko, hindi pala, mali pala. Lemon soda pala, so Sprite. Okay, ready na to sila. Lagay ko na siya. Ayan, tapos na yung shrimp natin, guys. Supposedly, ipapa-evaporate yung, dyan, yung lemon soda, yung Sprite. Kaya lang, tinikman ko siya, masarap siya. So, sabi ko, I will just keep the sabaw. So, meron siyang sabaw, kasi masarap yung sabaw. Tapos, luto na din siya. Tapos, kapag ipinatagalan ko pa siya doon, baka ma-overcook na yung prawns. And we're having our coffee. Brown and creamy. Guys, today is our second to the last day here, babe. Tapos, punta na kaming Palawan. Nakakaloka, nakakalungkot. Pero last night was really good. As in, sobra. Last night, babe. I think the best part was when we drove to buy firecrackers. And then yung mga bata, ang daming bata na sumakay sa likod. Tapos si Marlon yung drive. Tapos kami, nasa loob lang kami. Yung bata, as in, sumisigaw-sigaw ng Happy New Year. Sobrang saya, no, nakakatawa. Hindi ko siya na-vlog kasi madilim. Tapos, wala naman kami sa likod. Naririnig lang namin sila. But yeah, it was so fun. I have some fire. Meron akong mga natira na yung mga pang sparkle, tama ba? Yeah, gagamitin namin yung tonight siguro. Kasi kahapon, ulan naman ng ulan, nakakaloka. What do you think about the hopia? Horrible. You love it. Pang ilan na niya yan. Siya lang yung kumain nito. Bumili kami nito para sa pamilya. 10 hopia para sa pamilya. Tingnan nyo, guys. Ilan na lang natira? 1, 2, 5 na lang. You ate 5 already. And it's horrible? Horrible. Don't like it. Masarap yung hopia. Yan yung kakainin ko with my breakfast. Luto na naman yung ulam. Kaya lang wala pa sila eh. Tulog pa ang dalawa nating tao doon sa taas. Tapos mayroon pa doon sa kabila. Tulog pa din sila. Actually, si Marlon gising na yun. Sabi niya, kain daw siya, something. Pero I think bumalik siya. Natulog siya ulit. Mayroon siyang ubo din, guys. Ako din meron din ako ubo, pero mas malala yung kay Marlon. Kawawa naman, ay. Meron tayong mga pamimigay. Inubos namin yung hala, meron pa pala dito. May meron pa dito. Naubos na yan dyan. Pamimigay namin sa mga pinsan dun sa sa bukid. Ito yung mga gusto kong dalhin. Ito maganda to, galing pa to ng American Eagle. Ito, nawala nga lang yung niya, yung strap niya na pink. Pero maganda yan, parang 90. Tapos ito maganda din siya. Pang to, fall, winter. Maganda kasi meron siyang zipper sa likod. And then, ito, kasi hindi din naman to magagamit dito kahit ipamigay ko to kasi ang init naman dito. Pero, this one looks good. See? Meron siyang ganyan. It's very long. Maxi siya na guys. Tapos, meron siyang hood. Kaya lang, I think I will ikakat ko siya short. Just right below the skull. Maganda to sobrang ganda pa ng quality niya. Sa ukay-ukay ko to nabili. Happy Woman yung niya, brand niya. And then, isa to sa mga skirt na lagi ko sinusuot sa trabaho nung nasa US pa ako. Tapos, hinanap ko siya sa Australia. Hindi ko naman siya makita. Nandito pala, naiwan ko pala siya. And then, ito, I'm not sure if I'm gonna keep this. I think I will give it away. Hindi naman siya sobrang makapal. So, okay lang siguro ito masuot dito. Lagay natin siya dyan. Sobrang na niyan. Dami na niyan, guys. See, galing pa siya dyan. Lalagay namin siya sa plastic para madala namin siya sa probinsya, sa bukid. Ito, hindi ko pa to nagamit. Galing to ng Thailand. So, sabi ko, ikikeep ko na lang siya kasi meron siyang mga magandang memories. Char. Hindi ko pa to nagamit talaga. Yan. Siguro isusuot ko to sa Palawan, but we'll see. Tapos, ito I'm keeping as well. Gusto ko to. Di ko alam kung saan ko yung gagamitin, but I wanna keep it. And then ito, shorts.
Bihira lang yung shorts na kasya sa akin eh. Yan. Dadalhin ko yan. American Eagle. Yan lang. Na-plastic ka na. Ala, uy, ang liit naman ng plastic mo. Lagi ka nite. Nice man ite. You can Ako take na it. ni. Okay. Saka miss yung nandun. Ito din, sa kanya daw to. Parang akin naman to eh. Ako na. Sa kanya daw. Maganda to oh. Yung pants na, mahaba. I see. I see. How about this, miss? Ha? Ano ba tong white na top? Uy, hindi naman natin gagamitin. Ako na. Uy, Oh, sa'yo yan. Ako nagisulog ganina. Matag. Are you, babe? Are you good? Good. Papi. Haka, Marlon, eh. Ibang Pinanggato ni Marlon, guys, sa sasakyan kagabi. Sa likod. May dent na sa likod. Happy New Year. Happy New Year kay Papi. Meron siyang dent. Siguro pag atras niya nung nag-park siya kagabi, galing kami bumili kami ng fireworks. Yung yan yung dent, guys. Yan, oh. Tapos meron dito, konti lang. That's right, it's a work car. Yeah. That looks chaka. Nah, it's an easy, any case. It's just a car. Exactly right. Huh? Okay, Rai. Papi is just a bit sad because it's new. And then Marlon dented it. Sa New Year. Si Marlon na talaga. Pag atras niya na niya sa post, hindi niya siguro nakita. Ang dilim din kasi kagabi. Nung nagda-drive na si Marlon, sabi ko, What's probably doing? texting. Nung nagdra-drive si Marlon kagabi, sabi ko, kita mo ba doon? Kasi sobrang dilim. Tapos naka-glasses na kaya ako. Tapos sabi niya, parang hindi masyado. Kasi ang dilim tapos foggy kasi How did he get up so quickly? there's another way there. He just walked up. Papi was born here, babe. He went to the shortcut. There, shortcut. Jesus Christ. Sabi ni Dan, nung bilis daw. Ay, Papi, nakaakyat siya na nauna. Dala-dala ko yung mga baril para sa mga bata. Ito. Tapos si Dan, dala-dala niya yung mga teddy bears. Baby bears. He wants some beer. Jana. Ayaw ko daw pilate. Hi. Ganda niya, oh. Gwapo yun si Jana. Ano siya, anak ng pamangkin ko. Pamangkin ko. Go. Okay. Please, Kumis. Girls, you want Coke? Just get a big one. Please, thank you. Te, dungan sila, te. Oh, do you want go, Tonyo? Tonyo will go with you. Go, Tony Boy. Ganda ng top ni Tony Boy, ah. Miss, akin na pa. Piliin natin si Jana ng Kano na? Oh. Papiliin natin siya. Ito sa'yo, Jana, ha? Oh, okay. Mamaya na daw pag balik niya. Bili siya ng beer. Ang bahay ni Lola, oh, mink na mink. Mink na mink. Ang naman ang bahay mo, Lola. Danny? Danny boy? Danny boy, amin Lola. Danny boy, come here. Yeah, I will. Amin Lola first, babe. Sorry? Amin Lola. Hello. Sus, okay raman na. Amin, babe. Amin. How do you do it? Hold this, and then, yeah. There you go. Before the Maro ni mo ni mamir na siya siya amin ya. Open! Maro Sit down, sit down. Open! amin usap. Sit down. Amin sa kusa pagitigaan mo gadi di ka mo amin. Sige lang, amin. Sa nang pikulo mo Hello, yung anak, tato nindot. Kita. Abli na abli. Ya, pagkupot pa. Ruta. He's like, uh-oh. Got it. Barbie pala to be. Well, they look cool. Ble. For sure. Sapatos. Shoes! Oh, duta Ako dodo. Si Jordan. Sakto na ni mo. Ingon man ka, 37. Suko daw. Ay, ang presyo. So, that is... Ay, hotdog.
Did you like them? Yeah. Kurutan na puputuan na mo ikaw. Nice! Yay! Yay! Yo, di tagsalita ni. Open! Be, kabaw ka mo oble. Ko ana nang imuhan yan bi. Oh, ay imong sabot igbiya ay. Oh, way labot biya. Sud apil. Oh. Ko ana, oh dapat 25. Bajingko. Bajingko ba? Abli na si Biano. Sam na imo sapatos gihapon. Oh, ya. Wow! Eh, sulog dayon, sulog. Sukod. Piste na presyo. It's a backpack. Diyan! Zian? Hoy, Nubian. Oh. Napa? Nagana ya. Anak ni Ali. Tote imong gilaboy pop ang rapper. Abli no, gib. Be, tanaw ta ko sa ikalaki abli na yon. Iye murag bagong ginapang para eskwela. Lalo kay Barbie. Barbie mo na yung ganahan. O dahil lagi, klaro kayo. Iyay, pang school di ay. Oh, isang nasguko na. The Barbie. Oh, nindotag ba ka? Be, solo bring na luyo. Be, na, sa likod ko na. Be, taon. Ay, sakto ha. Yate. Kau eskwela na? Wala na siya. Tadadanas niyo daw. Panadana isonang ko ano. Ikaw? Lah, sa may nga ni Gonzalo ni. Hindi ay. Gonzalo. Ready eh? Ilaban niya. Ay, bahala, bro. Unsa iya? Oh, quite surprised di oy. Ayaw, siya lipat ang tanga sa karton. Surprise ba? Iya, mamusil ka? Di siya ganahan na na. Ayan, Barbie man. Mamusil ka? Ina nga, di ko na pahilaptan ni Incorrect. Pasod sa rep. Ina, wag, tutok lang. Ina, Sige! Ali sa pili o bear? ina, di pahilaptan. Patutukan lang. Ali! Ipasod sa rep, ha? Pink, ya, violet ya. Teka, tumindot na puti. Ang day color mo gusto, pili o pili. Tanawa. Isa, pili ya, kasi mo na ko. Kani din, nindot. Tanawa lang. Right. Rex wants one. Oh, pili ka na dihan. Kana lang ma? Thank you, oy! Irish. Oh, Iris Dayan. Sino pangit? Ali na pili na. Ato day. Ato. Pili, ang say color. Violet. Kana nindot. Pili na. Pili color. Sa may color sa red, be. Wow. Sa color sa red. Mani mo ganahan. Ayun na, katubuan. Pili, usa. Kuha usa, Riz. Kuha usa. Kuha usa, asa may mo ganahan? Pili, asay mo ganan color. Asa may mo ganahan? Kuha usa res. Kuha usa, day. Kuha usa. Imo naman ang usa. Salamat. Iko usa kana. Ini na. That's a good one. Ina Thank you. na imo inday. Ingon sa thank you. Uy. Ingon sa thank you. Banda na. Ingon sa hinay. Ito siguro sa ganahan sa kuan ay. Good. Blood. You don't like it? Oh, sure. You don't like Oh, it? fucking hell, no. Good chicken. Nice shit on me. He's thinking about it. I know, he's looking. Good chicken. Ang dumi. Dito kami kina Lola, guys. Magluluto kami ng sardinas with egg. Ayaw niya na sardinas, so ano lang yung sa kanya, egg. Scrambled egg. Dito. Hinihintay namin yung mantika kasi si Lola walang mantika. Ayun, mantika. Thank you, Mark. Ayan, sardinas with egg at saka tuyo. Ano yan? Gigi yan? Galunggong? Bulong-bulong buhay. Yummers.
Yeah, more skill. Okay lang kami, guys. Hindi kami nakapag-vlog ng maayos kasi nag-karaoke. Tapos, sobrang maulan. Nabasa pa si Danny Boy. How was your walking in the rain experience? Gumamit siya nung yung dahon ng saging. Kasi diba kapag maulan, sulakan pa yung kinakat mo yung dahon ng saging, tapos ginagano mo sa ulo mo. Gumamit siya. Do you know that was a banana leaf? The one that you used over your head? I know my legs, babe. Binigyan siya ni Papi ng banana leaf. Tapos tinapon niya, mga ilang steps lang, tinapon niya sa gilid. You threw it away. Papi. Para sa ano yan, aunties. Sa other side. Suot ko yung ano pala, bigay ni Kim of Kim's Collections 2015. Ang ganda nito. Thank you, Kimmy. Yung ball lang siya, oh. Tingnan mo. Cute, no? Fruit salad. Okay lang pala kay Dan. Yung una ginawa ko to sa Australia, nilagyan ko siya ng cheese kasi nasasarapan ako sa may cheese. Ayaw ni Dan dun. Weird daw na may cheese. So, hindi ko siya nilagyan and ngayon gusto na niya. Share tayo, babe. And you like the mango float as well? Good job, babe. Thank you. This one is good? You like this one? Yeah. Ay, pinapanood ko pala yung vlog ni Roslyn. Nakita si Kiara at saka yung ano niya, papi niya. Kain. Dan is having his Milo. Matagal na niya ito hinahanap yung Milo. Hindi namin nakita kasi tinago pala ni Mama. Nakatago. No, good. Oo nga eh. Hindi siya nakasabit so hindi nakita ni Dan. Tapos ilang araw na lang kami dito. Ngayon pa siya makakamilo. That's okay, babe. You can drink 5 today. Thank you. To make it up for the days that you didn't have some. Yeah? Thank you, babe. Guys, nandito na kami sa bahay. I was on my packing mode again kanina. So, nag-start na ako mag-pack-pack para hindi na siya ganun ka, hirap kapag time na alis na kami. Nakakainis din kapag paalis ka na tapos magpapack ka. Nakakalungkot na, ewan ko ba. Anyway, I started packing kanina. So, yung isang malaking luggage, malapit na siya mapuno. So, sa isang luggage, yung isang pillow doon, tapos sa isang luggage, yung isang pillow doon naman. Okay lang naman siya kasi kasyang-kasya siya kasi ang laki ng luggages namin tapos konti lang din yung laman kasi wala nang pasalubong na iwan na lahat dito. Anyway, i-close ko na tong vlog na to, guys, kasi wala na ako ibang gagawin. Hindi ako mag-i-edit, wala. I-chill ko yung sarili ko this coming siguro actually less than a week na lang yung natitira namin dito. So, yeah. Bukas, I think I will have a video up tomorrow kasi meron na naman akong ready na video. Kailangan na lang ng thumbnail. So, every other day muna yung video for January. But yeah, yun na muna. Ito-transfer ko lang lahat ng clips from my camera dito sa lapi ko para may space para sa vlog bukas. But thank you so much, guys, for watching. I hope you guys enjoyed this video. Please like this video if you did. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys on my next one. Do not forget, be good. Bye. Good night. Mwah.